kita niya mga kababayan kung sino yung uh, nasa likod ng gulo China. <laughs> <laughs> History is repeating itself. mga kababayan, si Mao Zedong ang nasa likod ng uh, kaguluhan dito sa ating uh, bansa, Armed conflict and political conflict. The intention po is to weaken our ano, our country. Kasi pala may intention dito sa atin. Kita ninyo, yung susunod na mga leaders nila, iniintensyonan yung ating bansa. O ngayon, si Harimau. Kaya ang tawag ko sa kanya, Harimau Maudigs. Kasi nasa likod China eh. <laughs> uh, kumusta niya, Mr. Maravillas? Yung uh, nausog destabilization rally sa Dumaguete City, tuloy na tuloy na ba? Binawi po ng city government yung uh, permit kasi sumulat yung uh, Chepo Police na hindi nila maigagaranti ang safety ng dating Pangulong Digong. At saka yung city, wala ding uh, maibibigay na mga barriers to control the crowd. O ngayon, inilipat nila sa Freedom Park daw. Sa Negros Oriental Provincial Capitol. Kasi talagang disidido po. Magagalit yung kanilang uh, sponsor kasi si, si Jinping. <laughs> Pag hindi nila itinuloy mga kababayan, yung kaguluhan po dito sa Pilipinas, ang sponsor po, China. Kahit noong panahon ng tatay ng ating Pangulong, Bongbong Marcos, panahon ni po China po. Yan ang sponsor po ng kaguluhan dito sa Pilipinas. Kahit yung, yung uh, Plaza Miranda Baming, yun nga niya, Mr. Marabillas, yun ang nakakatakot dyan. Baka may magsamantala. Yun nga po yung ating pag-uusapan. Pero matitigas pang ulo nila. Ha? Ah. <laughs> Nagpa-interview po, mga kababayan. Si Harimau. Ito na yung kanilang istasyon talaga po. Mouthpiece nila. Ah. Sabi dyan, maisog. Ah, uh, rally sa Dumaguete City tuloy. Sigaw ng taong bayan sa maisog, lumalakas. <laughs> lumalakas yung hangin ninyo. <laughs> At sa isa pang lumalakas, yung panawagan na papasokin na yung ICC. <laughs> Ayan ba ang lumalakas, mga kababayan? Welcome ICC, goodbye Duterte. Oh, kasama sa picture si Arimao. <laughs> At uh, sa pang uh, lumalakas na panawagan, mga kababayan, May 7, 17 pala yun, hindi eh, 15, nagkamali ako ng, uh, ng uh, recall. May 17, may rally, mga kababayan, na isasagawa yung mga Marcos Loyalist. Kapon, uh, yung uh, panawagan sa Senado po yon. isinigawa. Nananawagan sa ating Pangulong Bongbong Marcos, yung mga Marcos Loyalist, papasokin na po yung ICC. Para kalad ka rin na po, mga kababayan itong nanggugulo sa ating uh, bansa ng uh, intensyon ikudita ang ating Pangulong BBM. BBM. Ngayon, sa May 17, sa Liwasag Bonifacio, ang panawagan mga kababayan, Inday resign as uh, DepEd Secretary kasi si Inday po, wala man pong na accomplish sa DepEd. Yung pagbabalik nga po ng uh, old calendar sa pagkaklase po, ang nag-uutos yung ating Pangulong Bungbong Marcos? Ah. <laughs> Death Ed ordered to hasten return to old school calendar by 2025. Ah, nag na po, mga kababayan, yung ating Pangulong Bungbong Marcos. Kasi si Inday po, wala man pong ginagawa. <laughs> Sige man lang pang ikot-ikot, picture-picture. Ha? Ah. <laughs> Parang si Linlin -Lin po. Sige lang ang syukran-syukran po. Oh. Syukran. <laughs> ang ka-classroom teacher, mga kababayan, oh. Ha? Ah. Gustong maging classroom teacher si Inday? Sige lang ang picture-picture po. Kaya yung mismong ating Pangulong Bongbong Marcos yung nag na po. Tapos yung ganyang tatay si Mau Diggs, busy sa pagpa-plot para patalsikin yung ating Pangulong Bongbong at iluklok siya bilang Pangulo. <laughs> Ito po yung ano, intensyon ng uh, nausog, ano, destabilization rally. Ayan po ang mga personalities ng nasa likod ng uh, nausog. <laughs> Hindi magapagintay mga kababayan ng uh, 2028 presidential elections. Gusto nila now na. Pero anya Mr. Marabillas matutuloy yung nausog rally. Sabi nila, pero do na tayo. Pero tingnan natin mga kababayan kung uh, matutuloy. Kasi may notice. Ayan po, yung binyo, mga kababayan na nilipatan nila may ano may temporary closure order na pala sarado ano may to pa yung pizza oh. All concerned, temporary closure of the Freedom Park. Yeah. Ah, Malaman nga niya, Mr. Marabilas, matulad doon sa bustos. <laughs> Lalong magngangalgal, mga kababayan, yung mga nausog. sabi nila, talaga niyang nga uh, marsyalo na. <laughs> <laughs> Ba't kasi kayo hahayaan ang ating gobyerno na magtagumpay sa inyong uh, maitim na plano? Naayaw ninyong irespeto ang mandato ng ating Pangulong Bongbong Marcos? Bakit kayo ayaan ng ating gobyerno, ng ating mga authorities na mamirwisyo? Tama pa? But uh, before ko mga kababayan ibigay sa inyo yung full story ng mga balitang yan, uh, click subscribe mo na dito sa ating YouTube channel and hit the notification bell para lagi po kayong updated sa mga kaganapan dito sa ating uh, bansa. Like and share na rin po ninyo ng ating uh, video. At huwag na rin po ninyo na skip yung ating mga commercial ads para tuloy-tuloy lang ang pag ng bagong Pilipinas. Sa mga naganap ng malinis in spacious fitness gym, pumunta lang po kayo sa aming colossal fitness gym. We also offer grab car rental with our brand new 2023 model ng Toyota Innova. We also accept booking for those who are planning to travel via Pal, Cebu Pacific and other airline companies, local and international, and bills payment for Meralco bills, Aleco bills, PLDT, etc. Ang Colossal Fitness Gym is located at 3rd Floor Security Bank Building, Lanco Business Park, Ligaspi City, Albay. For inquiries, look for Chilon Maravillas, contact number 0966-8020949. Yan po yung aming Innova. Lagi na pong matao sa amin. Yan Na-set up na rin yung aming mga bagong gym equipment. May treadmill na rin po kami. Yung mga bagong clients namin po, dagsa sila. Yan po. E di ba ang ganda po? Sigang enroll nila po. Yan. E di ba? Ito naman po yung bago naming product na binibenta online. Eye Glow Serum, whitening po siya. Tingnan ninyo yung epekto sa aking anak na architect before and now. Yung mga inquiries po ninyo, dumiritso na lang kayo sa kanyang Facebook account, Riz Maravillas. Ito naman po, Firmax Firming and Lifting Cream. Pinapahid naman ito sa mga pulses and uh, affected area. Mainam po ito sa mga pains at mga paninigas ng mga kaso-kasoan. Ito naman po, uh, Automax Radiant Serum. Sa mukha naman yung application. Anti-aging po siya. You will look 10 years younger than your age. Sa mga cancer patients naman po, baka lang gusto ninyo itong itry. neng siya red mixed fruit drink. Hindi man po siya gamot, food supplement na po siya. Kailang mga gababayan, may sangkap siya na gochi berry. Gawa siya sa gochi berry mismo. Ang goji berry po, may anti-cancer properties. O yung mga inquiries ninyo, dumeriso na lang kayo sa aming messenger sa Facebook para masagot namin agad. Ayos pa! Ayos na, ayos na niya, Mr. Maravillas. So, pakinggan natin mga kababayan yung sinasabi ni Harimau sa interview sa kanya ng isiminay e, kung baga tuloy kasi mamaya siya eh. Ay, ito po. I-play natin mga kababayan ang sinasabi ni Harimau dito. City, uh, ang, ang chief of police ng city po ay sumulat tayo kay Mayor Remolio at ang sinabi, una-una isa sa magsasinsyong ng maraming mga pula sa ating First Lady na sabi niya, eh, mukhang nag insight daw to sedition. Eh, paano mag-insight sa sedition? Sa sedition? Eh, hindi naman po public official ang ating First Lady. Wala yeah, man na talaga po, mga kababayan. Ano yon Eh, ngayon nga po, didinggi na po, sisimula na po yung public hearing, yung investigation ng Senado, o ng uh, Congress, laban kay Pantalyon Alvarez. Kasi doon sa Tagum City rally nila, nanawagan siya Saan forces at PNP na mag na ng support? <laughs> oh, ngayon, tinala ng reklamo po sa Ethics Committee ng uh, Congress. Uh, ito siya ngayon, magagababayan sabi rito. The allegations are very serious. The committee has uh, gi given him 10 days from receipt of the order for him to answer the complaint filed by Tagum City Mayor Ray Uy. During our initial consideration, we found that uh, the OI complaint was sufficient both in form and in content as well. His remarks, referring to Alvarez's remarks, were dangerous, libelous, and seditious, both in appearance and in statements. Tapos pwedeng matanggal mga kababayan si Pantaleon <laughs> dahil sa kanyang uh, ginawa mga kababayan. Kaya nga po yung tawag natin dito sa naosog, destabilization rally. Kailangan tawagin natin na destabilization rally kasi ang intensyon talaga nila is to destabilize the government. Ginagatungan po yung armed forces, kaya lang di man sila pinapakinggan. Alangan man ipahamak ng armed forces na officials yung kanilang mga sarili and they are uh, highly professionals, mga kababayan. Ba't sila maniniwala sa nakapinta po Diba? Ituloy natin yung sinasabi dito ni Harimau. Siya po mandato, wala naman po siyang opisina, no? Hmm. Hindi po siya public officer, nagkataon lang asawa siya ng presidente. At matapos yun ay sabi nila, hindi raw sapat ang kanilang mga kapulisan para bantayan ang ating dating presidente, Rodrigo Roa Duterte. yun man talaga, hindi man sapat. Alangan naman na ubusin na lang yung, ano, yung uh, PNP personnel para lang isecure is yung dating pangulo na hindi man nagkakatulong sa ating bansa bagkos ang ginagawa ng gugulo o di secure niya yung sarili niya. <laughs> ah, diba? Isabi ko nga mga kababayan, ang masama nito, ang nakakatakot po kung may magsamantala tulad ng Plaza Miranda uh, rally, meeting di abansi po, na binomba para guluhin mga kababayan yung uh, ating bansa at yung uh, Plaza Miranda bombing, as you know, isinisi po sa dating Pangulong uh, Marcos para gatungan nga po yung galit ng mga mamamayang Pilipino. Ayon, nang uh, imbistigahan mga kababayan, pagdating ng panahon, nadiskubre yung nasa likod pala po, si Juma. <laughs> ba yung report dito, Philippine News Agency, unmasking the sinister mind behind The 1971 Plaza Miranda bombing Ah, i-share ko sa inyo Mamaya, oh August 19, 2022 Sinulat po Mga kababayan So yan ang danger dyan Kung may magsamantala Na damay yung mga civilians, Tulad mga kababayan na nangyari doon Sa Plaza Miranda bombing Kaya kung ako sa inyo Yung mga taga Dumaguete City ayan nyo itong si Maudigs Matanda na rin po at yung mga kasama nila, mga mayayaman sila, may impluensya at malamang may mga dumadaloy sa kanila galing sa Beijing. Ikayo na nakiusyoso lang o kung hindi, nadala kayo sa mga propaganda, nonsense rhetorics nila tapos pumunta rin kayo doon nakiusyoso. What if nadamay kayo sa kaguluhan? Kasi baka infiltrate po ng ano, ng Beijing. Tulad ng ano, nangyari noon. Alam ba ninyo na nasa likod ng kaguluhan dito sa ating bansa? Ang sponsor po, Beijing. Eh, sabi dito, ibigay ko sa inyo itong uh, istorya po. Unmasking the sinister mind behind the 1971 Plaza Miranda bombing. Uh, sinulat ni Priam ni Pomuseno, August 19, 2022. Published by Philippine News Agency. Result ito mga kababayan ng thorough investigation of the incident noong 1971. Plaza Miranda Baming. Isa siyang political rally. Ito man pong maisog uh, rally na tinawag kong nausog, destabilization rally, it is a political rally po. Nang intensyon nila, iloklok ang uh, vice presidente. Patal presidente, patalsikin yung Pangulo, iloklok ang vice presidente na friendly sa China. No comment. <laughs> Since so sa political rally, mga kababayan, ikong e may magsamantala para isisi po sa ating Pangulong Bungbong Marcos, tulad na nangyari sa kanyang tatay, history is repeating itself po. Nadamay kayo. O ba? Diba? Kaya nakakatakot ang ganitong mga political rallies po. So ito yung summary ng kwento mga kababayan. Unmasking the sinister mind behind the 1971 Plaza Miranda bombing. Sabi rito, Former ranking security officials through the years have consistently belied the denials made by Communist Party of the Philippines founding chair, Joma uh, that he masterminded the August 21, 1971 Plaza Miranda bombing in Quiapo, Manila that left 9 people dead and 95 others wounded. Alam ba ninyo kung uh, sino yung isa sa mga wounded dyan? Si Joby Salonga, dating Senate President po. Na Nainay-quintal ko na sa inyo uh, several uh, times. Noong ako nasa mainstream pa, yung nagkandidato siya for President pong natalo, Liberal Party. Kalaban niya si uh, 1992. Ang nanalo noon si... Si Ramos, pumunta si Joby Salunga sa estasyon para siyempre nangangampanya, pa-interview sa amin, yan ang ugali ng mga politiko. Nagre-radio hopping sila. Ako yung anchorman kasi prime time program, 7.30 in the morning, prime time slot po ako. Nagita ko si Joby Salunga nang pumasok sa announcers booth. Uh, yung kamay niya, putol-putol uh, yung mga daliri. Sabi ko, Mr. President, kasi ganoon yung tawag namin pag uh, kandidato. Tinatawag na namin pagka Pangulo. Pangulo na. <laughs> ba? Diba? Pero Senate President siya noon. Ano ikako nangyari din sa, kami, sa kamay mo? Ba't putol-putol? Ito niya, uh, Mr. Maravillas, yung uh, result ng Plaza Miranda Bombing. Isa ako doon sa seri seriously injured at siya yung namatay. Sa unang mga kwento ni Juby Salonga, mga kababayan, ang tinuturo yung dating Pangulong Marcos Sr. Sa matagal na panahon ganon ang uh, laging kwento niya. Hanggang dumating yung uh, araw, may pumunta sa kanya daw, nag testimony dating kadri po, kaya nag-conduct uh, po ng investigation yung sinado noon. Ang itinuro pong mastermind, si Juma, hindi man po si Marcos yung nasa likod. Ayan po. Uh, unmasking the sinister mind behind the 1971 Plaza Miranda bombing. Ano yung intensyon mga kababayan? Para siraan lang pala. Ginawa yung uh, Plaza Miranda bombing para isisi kay Marcos Sr. What if ganun din mga kababayan ang gawin dito sa mga nausog rally para galitin yung mga mamamayang Pilipino? Yun pala, ininfiltrate ng kanilang mga kasama man lang. That is possible, mga kababayan. Kaya sabi ko sa inyo, mag-ingat po kayo. Huwag pagagatong sa ganitong mga political movements. Pwede po, sabi rito. The incident which will be remembered anew this Sunday or 51 years later happened during a Liberal Party's proclamation rally for its eight senatorial and Manila mayoralty candidates. As the event was about to begin, two hand grenades were hurled at the stage, ripping the speaker's platform. Among those killed instantly by the blast were a five-year-old child and the Manila Times photographer na si Ben Rojas. nada damay, pati po yung uh, photographer ng Manila Times, gaya-gaya mga vlogger na, na, na nagko-cover dyan for bios. Uh, <laughs> you have to read this story. Ah, baka pagdating ng araw, pagsisihan po ninyo. Yan kung buhay pa kayo, ikong eh kasama kayo sa nadamay. Collateral damage. Wounded were den uh, then Congressman for Palawan Ramon V. Mitra Jr., then incumbent Senators Job Obito Salonga. Uh, siya po yung nakausap ko, na-interview ko. Eddie Ilarde, yung uh, si Kuya Eddie. TV personality, Eba Estrada Calao, Liberal Party President, Gerardo Rojas, Serio Osmeña Jr., Lawyer Martin Isidro, who served as Councilor, Vice Mayor, and Congressman of the City of Manila, Ambrosio King Lorenzo Jr., who served as the Second District Councilor of Manila, and Ramon Bagatsing, the party's mayoral candidate for Manila. Salonga was among those seriously injured. The blast left him blind in one eye and death in one ear. A small pieces of sharpnel remained embedded in his body until his death in 2016. Yun po nangyari kay Joby Salonga. Pero nagbago, mga kababayan, yung kanyang paniwala nang mag-testemony sa kanya, yung isang kadre, nagsulat po siya ng isang uh, libro, E isinalaysay niya kung ano yung uh, totoong nangyari after na madiscover niya po ang uh, totoong kwento, nauna sa paniwala nila ang uh, brain ng pambubumba po si Marcos. <laughs> Tulad po ng asisina, assassination kay Nino, i-blinim po kay Marcos. Ang tanong na patunayan, ang tanong gagawin ba yon ni Marcos na alam niya kung siya ang uh, brain hindi napakatalino ng ating Pangulong Bungbong Marcos. Alam niya na siya automatic ituturo. Kaya talagang hindi niya yung gagawin. So yun nga, lumipas yung mga panahon. Sabi po ni Sergeant Mar Martinez, hindi si Marcos. Is certain na uh, danding ang pinangalanan niya. You see, ito naman sa Plaza Miranda, Miranda Baming, itinuro din si Marcos. But after the investigation, hindi man pala si Marcos. What if iyon ang gawin dito mga kababayan sa mga uh, ginagawang naosog destabilization rally para galitin yung mga mamamayang Pilipino ituro po yung ating pangulong Bongbong <laughs> para lang mapatalsik eh, gusto nilang ulitin yung uh, kwento the history and in fact yun po ang ano ang uh, sabi nila sa mga rallies baka niya matulad ka sa tatay mo <laughs> Ganon. So, sabi dito sa report ng uh, PNA, Bagat Singh lost his left leg and suffered a crushed right cheekbone and a shattered right arm as a result of the blast. Then President Ferdinand E. Marcos was initially blamed for the attack by the Liberal Party as he then suspended the privilege of the writ of habeas corpus. He used the incident and other bombings along with the insurgents' uh, Batch Arms Landings Landing of the MB Karagatan on July 4, 1972 as is justification for declaring martial law on September 21 of that year. As a background season in 1970s asked for support from uh, then chair Mao Zedong of the Chinese Communist Party. Kita ninyo mga kababayan kung sino yung uh, nasa likod ng gulo China. <laughs> <laughs> History is repeating itself mga gababain si Mao Zedong ang nasa likod ng uh, kaguluhan dito sa ating uh, bansa Armed conflict and political conflict the intention po is to weaken our ano our country kasi pala may intention dito sa atin kita ninyo? yung susunod na mga leaders nila iniintensyunan yung ating bansa So ngayon, si harimau Mao, kaya tawag ko sa kanya, Harry Mao, Mao Diggs. Kasi nasa likod China eh. <laughs> Now you know kung bakit ganun ang tawag ko sa kanila. Si harimau pabalik-balik sa China po. So naintindihan na ninyo kung bakit si Inday po, no comment. Kaya <laughs> sabi rito sa balita, Military reports indicated Sison's emissaries negotiated for weapons including M16 rifles ammunition and heavy weapons. This report said China also supplied about 1,200 M14 rifles, bazookas, mortars, communication equipment, and medical kits. China was said to have denied the CPP NPA request for a submarine prompting Fidel Agkawili, Sison's personal emissary, to go to Japan to acquire the Kishi Maru in 91 ton, 90 foot steel, hull old fishing uh, trawler. China agreed to pay for the boat, which was renamed MB Karagatan. On the latter part of uh, 1972, the ship loaded with weapons, departed from Fokien in sail for Digoyo Point in Palanan, Isabela. Ngayon, si Victor Corpus, dating uh, militar po, na natin, naging uh, rebelde, sinabi ng interview, pwede ninyo i ano, isert sa YouTube, Victor Corpus, si Joe yung nasa, ang uh, mastermind, para iblim uh, i-blame kay Marcos. Oh, you see? Ayan po, sabi niya dito. Corpus alleged that season deployed the cadre responsible for the attack in an interview in November 1986 and, an, and, the autobiography Uh, autobiographical prologue of his uh, 1989 book, Silent Silent War. He claimed to have over, overheard some CPP leaders discussing the attack shortly after it took place. Corpus uh, said, Sison believed that an attack on the opposition will be blamed on Marcos and his government. Sa so, nakita na ninyo, mga kababayan ng background story, ng Plaza uh, Miranda bombing, hindi po ako may gawa ng kwento nito, ah, Philippine uh, News Agency ang uh, nagsulat at based ito sa testimony ni Victor Corpus sa interview niya po, interview sa kanya, at based doon sa lumabas sa investigasyon po ng sinado uh, Senado noong panahon ni Joby Salonga, ikinikwento ko ito sa inyo para hindi na po maulit ang history kasi lagi po tayong may kasabihan, history repeats itself. What if yun din ang gawin dito po? Mga kababayan, sa mga nausog, ano, rally, madamay kayo na mga sibilyan. Tama po? Concern lang po ako sa inyo. Kahit kayong mga DDS, kapwa natin Filipino. Kaya nga po ako rito, uh, mantang nagbablogging tayo mga kababayan. Ginagawa nating magaan, pero gusto natin simplified yung ating uh, paliwanag. Hindi po tayo nagagalit. Hindi ako galit sa inyo. Kristiyano po ako eh, mali natin ang kaaway. <laughs> Tulad ng ating Pangulog Bongbong Marcos. Hindi siya nagsasalita ng masasama. Concern pa siya. So itong ating broadcast ngayon, uh, ginagawa natin kasi concern tayo sa inyong safety. Huwag ninyong ikagalit kung nalimbawa i-cancel siya ng ating uh, gobyerno, ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Nililigtas kayo sa kapahamakan. Baka maulit na magsamantala po ang mga, uh, alam ninyo na, inasa eh, likod nito China eh. Para gatungan po ang gulo at uh, patansikin yung ating Pangulong Bongbong Marcos. What if may mangyari tulad ng Plaza Miranda Baming? O, tapos na kayo. Collateral damage kayo. You'll become part of history. Ng biolensya uh, po, na walang kakwenta-kwenta, sayang po. Dapat tayo po mag-unite against the excesses, the aggression ng China. Hindi yung uh, nangyayari, kumampi pa kayo sa China. Ay, hey, dito po. Pariente po ito. Pinsan ito ni tito niya yata, si Joby Salungga. Isiari ma'o? Ah, di, ituloy natin yung sinasabi niya rito. Italiwas sa karapatang pantao na mapayapang magtipon-tipon para ilabas ang hinaing sa gobyerno dahil sa ngayon po sa desisyon sa isang kaso na ako mismo ang tumayong abogado para sa petitioners sa IDP versus City of Manila ay eh ang tanging dahilan po para mapagbawal ang rally e eh kung mayroong clear and present danger. Ayan po. Clear and present danger. What if may clear and present danger? Diyan po sa dumagete biglang i-infiltrate po. Ang dami pong mga spies na rito, yung uh, China. Di nga natin alam, baka kaos, uh, laging kausap nila. ah, <laughs> oh, di ba? Mga barkada nila, yung mga Chinese. Inong panaw ni Digong po, pati yung uh, Philippine Coast Guard po, na-infiltrate na mga Chinese nationals. Ginawang mga... Ginawang mga opisyal, auxiliary brigade. <laughs> Yan po. Controversial enlistment of 36 Chinese nationals by Philippine Coast Guard Auxiliary Unit can be traced to softer past stance on Beijing. Na-infiltrate po, pati Coast Guard. Paano ni Maudigs? So, huwag ninyong ikakagalit. Alimbawa ganito, uh, yung nangyari, binawi ng Dumaguete City ano Government yung uh, permit. Kasi ma, po, ang rason ng uh, chief of police, hindi ano... Insufficient yung kanilang uh, police force to secure the former president. Tama o ngayon lumipat sila ng Dinyo Freedom Park i eh, sabi sa What? Ito po, May 2, 20 uh, 24 all concerned temporary closure of the Freedom Park pursuant so to Section 21 of the Local Government Code of 1991. And uh, in preparation for the upcoming centennial celebration of the provincial capital, it is hereby declared that the Freedom Park shall be temporarily closed to the public for maintenance and rehabilitation purposes. <laughs> edi na naman Anyan nito Mr. Maravilla Si Harimau at si Maudix Nililigtas kayo sa Kapahamakan, baka may mag-infiltrate mag Manggulo para i-blame sa ating Pangulong Bongbong Marcos Ang uh, mandato ng ating Gobyerno is to maintain peace In order and uh, To serve and protect Di ba yung gano'n ang uh, Slogan po ng uh, PNP To serve and protect Huwag ninyong minamasama. Mga freedom-freedom ninyo, freedom of uh, expression, sinisikil. Hindi e magsalita kayo sa social media. Ito nga, daldal -dal ng daldal -dal si Harimau sa SMNI. diyan na kayo tumira. 24 hours kayo gano magmuradyang. Murayin ninyo ng murayin yung ating Pangulong Bumbong Marcos. Hindi e na kailangang magpatipon kayo ng mga tao. Kasi baka i-infiltrate ng kung sino tulad na nangyari sa Plaza Miranda-Baming para gatungan yung gulo, i-blame sa ating Pangulong Bungbong Marcos. Di ba? Eh, tama ito. Pero may totoo. 2024. Unao na ito mga kababayan na order para sa temporary closure ng Freedom Park. May maintenance work pala. Disclosure is necessary to ensure that the park is in optimal condition to commemorate this uh, significant milestone in our province history in our uh, uh, province history during uh, this uh, period access to the park will be restricted to authorized personnel only to authorized personnel only all concerned departments are instructed to coordinate and provide necessary assistance to facilitate the maintenance In rehabilitation efforts this order shall take effect immediately and remain in force until further notice by authority of the governor Arthur uh, Fran uh, Tolsidas provincial administrator alam naman niyo ginigipit <laughs> na <Nauna> pa <laughs> May to Ah, kailan kayo na gano? Ay, nagkataon lang na, na uh, nagkasabay. <laughs> Di kaya niya Mr. Maravillas uh, intentional. Iyon ang iisipin nila na talagang plinano para sikilin ang kanilang uh, karapatan. Karapatan para sa malayang pamamahayag. Anong sinisikil kayo? Daldal -dal kayo ng daldal -dal dyan sa ano? Sa SMI? Mga lay na nga po. Ang mga pinagdadaldal ninyo diyan? Ano? You know, ang mga sinasabi ni Harimau? Ang kapalpakan po ng polis na hindi nila raw ma-secure ang dating presidente Rodrigo Roa Duterte, hindi po yan clear and present danger. Kapalpakan po yan dahil dapat lahat ng polis ay laging handa at hindi naman po kinakailan ng maraming proteksyon ang ating dating presidente dahil siya po ang pinakamahal na opisyalis ng ating bayan. Mr. <laughs> <laughs> pinakamahal na ano? Eh yung ating pangulong Bongbong Marcos ang pinakang ano, mahal. Bakit? 31 million yung bumoto sa kanya. Eh si Digong 16 million lang. So doble ang pagmamahal ng mga mamamayang Pilipino sa ating pangulong Bongbong Marcos as, as compared kay Digong, eh, si Inday niya Mr. Maravillas 32 million plus. Ang 31 million yan, ay mga Marcos loyalist, ibinoto si Inday kasi siya yung piniling kayo ni Tim ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Kung hindi siya binotong uh, piniling kayo ni Tim ng ating Pangulong Bongbong Marcos, malamang uh, talo si Inday. Kaya nga po, hindi niya tinuloy yung Ransarara nag Vice President na lang po. Kasi alam niya, matatalo siya ng ating Pangulong BBM. BBM. Tama pa? Kaya hindi... Eh, hindi po ito totoo na sinasabi ni Harimau na uh, pinakang mamahal. Most hated siya ng mga mamamayang Filipino ngayon, lalo na ng mga Marcos loyalist na siyang bumoto sa kanya noon sa pagkapangulo noong 2016 kasi uh, hindi siya nagtanaw ng utang na loob sa mga Marcoses, sa mga Marcos loyalist, yung kanilang leader, yung Familia Marcos, mga kababayan, yun na yung sinisiraan ni Mao digs. Frontrunner pa nga para sa Senado kung bukas ang gagawin ng halalan, no? magna number one pa yan. <laughs> Maniwala kami dyan. Malamang uh, nga ang tag-sponsor ng mga survey ninyo. Tama po mga kababayan. But anyway, uh, tingnan natin kung matutuloy magpipilit sila despite the closure order. Temporary closure order po ng Freedom Park. Kasi po, under ano, maintenance. <laughs> Ayan man lang po, mga kababayan. Ako po si Dante Maravillas. Bye-bye.